Ngayong araw ay maghaharap muli itong SMB at ang Meralco Bolts, no? Dito nga sa finals, sa kanilang best of 7 series, All Filipino Cup. Marami nga nag-expect na mauwi ang panalo nitong SMB sa kanilang unang laban, pero hindi nga ganun ang nangyari. At meron pa nga nagsasabi na ipo 4-0 nga nitong SMB itong Meralco Bolts. At magiging easy win nga lang daw itong Meralco Bolts para sa SMB. Pero syempre ay hindi nga ganun ang nangyari. Dahil sa kanilang game 1 ay natalo nga itong SMB ng Meralco Bolts. Sa pagkakatalo nga nitong SMB ay dito nga ay makikita yung dami ng turnover nila. Nag-commit nga sila ng 19 turnover, no? At sa Meralco Bolts naman ay 14. At pagdating sa total rebound ay halos hindi naman nagkakalayo. 50 sa SMB at 51 naman dito sa Meralco. At pagdating sa pass break point, dito nga ay lumamang ang Meralco na merong 17 at 13 naman dito sa SMB. At pagdating sa points from turnover, lamang pa rin itong Meralco na merong 18 at 12 naman dito sa SMB. At pagdating sa bench point, no, Meralco pa rin na merong 27 at 23 naman sa SMB. At pagdating sa assist ay lamang pa rin dito ang Meralco. Meron nga sila ditong 23 at 18 naman dito sa SMB. At pagdating sa steal ay medyo lamang pa rin ang Meralco rito. 7 nga sa kanila at 4 naman dito sa SMB. Yan nga yung naging lamang nila pagdating sa statistic kung saan ay natalo nga nila ang SMB. At sa laban nga na yun ay pinangunahan niya ni Chris Newsom na merong 18 points with 6 rebound and 5 assists. Ikalawa naman si Banchero na merong 18 points with 7 rebound and 5 assists. Ikatlo naman si Allen Maliksi na merong 15 points with 1 rebound and 2 assists. At ikaapat naman itong si Quinto na merong 15 points with 1 rebound with 3 assists. At ikalima naman si Karam na merong 9 points with 1 rebound and 2 assists. At para naman sa SMB ay pinangunahan nga ito ni Junmar Pajardo na merong 23 points with 10 rebound and 2 assists. Ikalawa naman si CJ Perez na merong 20 points with 7 rebound with 2 assists. Ikatlo naman si Marshall Lassiter na merong 16 points with 3 rebound. At ikaapat naman ito si Trollano na merong 9 points, 6 rebound and 2 assists. At ikalima ay si Mo Tautua na merong 5 points, 3 rebound and 2 assists. At nagtapos nga sa final score na 86-93. 7 points nga naging abante rito ng Meralco Bolts. Dito nga pinakita ng Meralco Bolts na hindi nga sila basta-bastang kalaban pagdating sa finals. Kung sana ay nasungkit kagad nila ang kanilang unang panalo. At sa kanilang ikalawang laban ay masungkit kaya uli ng Meralco ang panalo rito. Or nagpainit lang itong SMB sa kanilang unang laban. Dito kaya sa game 2 ay aarangkada na itong SMB para talunin itong Meralco Bolts. Mag-comment lang ng iyong opinion at babasahin natin yan at pag-uusapan.